sa pamasalang naman para sa pagsaulong sa Santos Kamis. O ginawa mo ginawa ng pag-aral, imo ang mga kinabuhi, nga magbarugyan sa iyong kulpa, o ganaw ang magaling. Pinodlo, ikan sa basamo sa maanan ni Solomon. Sa pangangako ko na ako sa langit na tao, nag-ako umihatag na ako ang pagpanahon. Niabot na ako ang Espiritu sa maanan. Dimahal ko siya na bawal sa isang trono o muna. Walay bali ang bahagi o itanhi kaniya. Ang mahalong ng mga alahas, di makatulong sa iyang piling, kung bukad sa kaalam ang kanang gulawan sa kalibutan, daw sa lamang na Diyos na balas, kung ang nasa hiling-hiling labaw sa lako. Di mahal ko siya labaw sa maayong panglawas o sa maayong panaway. Iyahan sa kaalam o sa kasana, na di gayon muaw. Kung ipatabi ko ini, labaw sa isang usang kahayan. Sa pagkunsad sa kaalam ng hinikanako, niabot ko ba kaniya ang kanang maayong mga butang. Gidadan ako niya sa di kaasoy na mga bahagi. Ang pulo sa Pinaglugikan sa paraan ni Evangelyo sumala ni Marcos. Usap ka nagkakaw sa isa sa dalan, sa katao na nagdagan, niluhod sa iyong kapangan, kung talaga niya bahay ng mundo, isa pa yan kuha ko, naroon ako mahangko ng kinabuhin dayon. Kung si Jesus din kanina, anong ginagaman? Ako maayo gawas lamang sa Diyos. Ay balong ka sa mga suko. Ayaw pagpapay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagputak-putak, ayaw pagkipong, kahurang yung pamahan, ginahan. Ang sabihin ka niya mga tulog, nasunod na ako ginitanan, sukat ba sa kong kapatanon? Kung bitutong si Jesus kanina, o bitutong kanina, kanina, usalang, nakutang, nakimong kuna, lakaw, ibaligyan na na nagdali mo, umihatag sa mga kapos, umahapon mo, ang pati sa langit. Galing, sunod ka na. Panalusno siya sa mga bulong, ibiyan siya ng masulukon, kung kaya na lang siya kaptaan. Sa pagtanong Isus sa palibot, ingon siya sila matinunan, pagkalisod kayo na kung ano na yung mga mahami sa pagsulong na kusigirihan sa Diyos, nagbugang kung matinunan siya mga bulong, mga matinunan o sa susunod kayo na mga anak, pagkalisod kayo, pagsulong kusigirihan sa Diyos, lapit sa iyong paso sa kakapilyo, ang pagluso sa mata sa dakot, sa usa ka dako sa pagsulod sa Iglesia sa Dios panahin ang sila o pagiging sa Diyos sa pagiging sa ramadaya maluwas itutok rin na sa susunod imposible sa mga tao panahin sa Diyos kaya tanan ang imo sa Diyos isugod magsubi si Pedro kanyang tanawa iyaan ang mga tanan na sunod kami kanimo kaya si Jesus sa pagkatino naging wala ko kanino wala si bisan isa ang bibiyang siyang pangay o mga iso lalaki o mga iso babae o inahan o mahal o mga anak o mga umadong lalaki o kung si Evangelyo na hindi magkadawan o ginakos kapilo karon hindi panahon o mga balay o mga iso lalaki o iso babae o mga inahan o mga anak o mga umah ba sa mga paglutos sa mga panahon ginabuhin tayo. Ang Evangelyo sa Ginoo Unsa one series na ito gusto Israel ako ang regular driver si Pareso nag-pilgrimage kumaan sa inyo spiritual retreat sa HRCA sa kanyan po nahuli na sila upa sa 24 oras na po si Pareso Unia hindi ka nasito sa report sa
sa sakit. Laro sa Pilipinas. So, Exxon, isaulog sa kapit ng galing sa simbahan. Ining isyo sa Indigenous Peoples Sunday. Isa na sila. Mga luman. Apa ba yung mga luman ni gusto mo? Music mo, sige na pangaway sa website ng music nila, music design, mga luman, may mga lugar pa rin sa mga naso na isyo, napapahawa sila mo sa Bilibilo. Bilibaro Construction. Ito yung po Francis. Mas nindot naman ang tao sa iyo o sa tao. Extreme poverty record. Di ba na sa mga nagsuo na marami po kapobre? Sa inulan, tapulan, dilitikasan. May mga tikasan ay o nagpupitian. Asa yung ayo, tapulan tikasan. Asa yung tapulan tikasan. Di mo subis doon, mabaka. Libakon, mabaka. Hindi tayo koy, para sa mga pagkita ng pisahan. Libakon kalimtan. Hindi ka lang hirap ng Exxon. Kung sa kami, hindi may libakon kalimtan. Dipindi sa pumala ng hinalay. O karali, libakon. Kung sa libakon, may sa kalimtan. Saan ang kayo magkabati? Pag-isa sa kalami, sa kalami, tidak po sa makala sa pare. Ito yung po, tayo yung po. Hindi grabe yung gusto. So, isyo na ito. Magtutulong ako sa yung buwan ng mga pagkakawin tayo. Naman. Rosario? Aurora? Kung sa yung kapalagin yung gusto. Rosario? Aurora? Ay, nag-ininti. May mga na kaupas sa pare. Alone in the parish, but not only. Na naman, sa Aurora kasi yung Rosario. Rosario, Aurora, kape. Diba? Sa mo binalina ng isuon. Tuto kasi dapat ang mapilihan, alone in the parish, with assistant ministry. Yung dating ministry, bahala magbigil na kung sa bahay. Hindi pala nagpapahin ay, tayo yung imahin. Pero kung ayaw mo, bigil po, manugay. With assistant, hindi ay mas guwapo na assistant na mga exercise, managyan po ka sa assistant, hindi nag-schedule, punta na lawas, sudari, sabinas na. Along in the parish, kuya ba na ito, nasa masakit yun, hilo, kuya na hindi ka nag-iigig na ba? Asa mga tanan? Oo, mag-iibog ka. Alone in the parish of the lonely with Aurora and Rosario. Mga premo din eh. Ay, prosedura, malamira, masahista, buwan pa. So, yung kapalagin yung sol? Then, commandments. Magugay na lang mo lang itong ang tao. Kaya na kayo mga nga. Ako pinag-isunod. Nasa kabahigpit. Lakaw, ipaligyan na na natin mo. Ihata sa pagkabos. Ang tumubani sa langit. Nalisunod na natin. Kung sa'y description rin, na-lost mo. Hindi pag-control sa iyong na-lost mo man. Dili sa magabahan. Sa pagkadulog sa tawin, naguol. Asa may mali, naguol, na-lost mo. Lost mo. Kagad naman sa mga para, tansayan. Naguol siya ang masulutong hindi ang susunod kay dato ang sekay. Nalusto siya sa pagulong hindi ang siya masulutong kay dagan sa kapdakan. May crisis na pag-igsuon, ano mga issues, attachments, may magkabawa na. Sa Rosario ang ninyo ay, ang issue ni Rosario. Diba?
Sa mekanikal na kayo, wala na anda. Kusog ko sa akin, pag nakikita tanong. Isod ka pa sa iyo, no? Kita na mga religyoso, kita ang kurungay na simbahan, kita na perbuan ng malimutan mo tayo. Buo mga pare, kusog mo. Kada mo, mga panipura yung minutan ang ilang, pagbuhat mo mapare mo. Di ba? Kami, sa takat kami ay tao lamang. Di ba? Kalusok ka na. Kung na itong crisis may soul, grabe, sa may ako sa kapiti, ang sa kayon, ayaw sa sakit. Pero na ngayon, ang mga Birhen Maria, bakit mo yan po makakapasay ko sa kukudangan na dili na kumukiha sa kultura dito sa artisi sa dakit na ang bahid sa iyo ako nang ihakan ngadto sa akong mga kaliwa. Nag-ampo ka na? Wow, eh. What nililito mo rin na mga bibulit na bagay mo rin? Na makanaog ito kumukiha dito sa artisi. Diba? Gusto rin naman ko sa iyo eh. Ay mo ka. O Birhen Maria, isa'y naskaro. Sabi si Birhen. Adios. Asway ko na ito, babies. Adios. Kung si San Vicente Birhen Maria naskaro, kung si Birhen, pag-ibong ka na, adios ka na sa Vicente, nas pag-aso. Kung adios sa mga Birhen Maria, adios. Dito sa karaw ng Sol, si San Vicente Birhen. Ito malayo sa Vicente Birhen na. O sa kapapino ulit dati, sumaykson, ito nga akin mo. O na ka, sabi si Jesus, Kristo kayo kay namoy attachment, namoy addictions ni mo kabiya. Tanawa ko sa mga addictions ko ninyo sa inyong kawalingon na ninyo mabiyan. Cellphone? Bahala may signal. Basta may mabili. Ditsi-ditsi, pang-padre. Wala ito yung tukar. Usa ka pilot. Usa inyong addictions. Dari pariyata. Cellphone. Sigarilyo. Alcohol. Nagkatara. Wala. Ingon ka. Sunto pag mo. Wala tayo kaluwas. Kaya, nanawag na mga pilit. Pero, iya sa Ginoo mahimo sa ato pa ito na sino malakan. Bisod nagpasaylo, Ginoo, nawagin ka ako, nakapasaylo ko, nawagin ka lang ko, kung ako na magkabukihan dito sa visit. Nabi mo ko sa lupon, sige mo apil sa vision sa usahay na. Sige lang pa kayo para sa kagalingon. Pero para sa kawan, sige na lang. Kung itong sabi sa Kristo, dinamiran mo na, mga pamahagi ni Kristo Rizal. Gamit niya kawalingon, pasada ang cross, isa tunay na mo, magpaubos, makalakad. Kung kapuya ni Israel, kung sa bawang ka, ipasang kapitas, para parihan ang kupol. Dia kita pipili, isumpa sa tuya. Iatus na sulupon. Uy, ang tuya ipapayan ko 500. Yung may pili. Kaya para ako sa pagpasumpa ng pinas na, 1,000 na. O, nagubigos yun nila na. So, may soon, kaya na itong mga biyano, kaya pa na malikunin. Kaya naman tayo mga addictions sa mga attachments. Mag-listong tao, release. Maniguro kita. Pero depende naman ka. Kung saan na yung mabiyahan na makababang dahil sa panaw na sa binarihan sa natin. Ang kalaban rin mo, pagdumon, daw, ang ito na luwi ka mamatay, wala na yung mga di ba ka mamatay? So, ako'y bibisahan na ako, 81. Ako'y bibisahan na ako, 53. Ikaw na sa kamatay. Kumahan ka ng gusto ng tao, kung kayo mamatay, daw ka nila. Matugay pa rin ang mamatay. Magdala ito ay magdala ito ang mamatay. Sa Maison, ginapoy na. Pulos na doon mga pagsiguro sa pagbaling. Unawag ka. Ang atong kanunay na pag-usapyo.
Nalagod ko sa Diyos, mamahan, magkakaon sa tanan, magbubuha sa lahat sa yuta. Ikaw Iso Kristo, yan nakabugdo, binonato. Nagipanatod sa lahat sa Espiritu Santo, yan ako Maria Magdalena, isang isusunod ni Poncio Pilato, inasa sa krus, tumatay, binubo, ipunsa sa pagdanay, sa tulugan ng nabandaw, bisa ka sa langit, nagaling ko sa krus sa Diyos, mamahan, magkakaon sa tanan. Di ganito mabatik siya ang pagbubuok sa mga sa